YouTube channel. Another day, of course, another content tayo soon, guys. Ayan, kagising lang ni Hoss. Ayan, so, ako ang nakatuka ngayon, guys, sa pagluluto ng aming ulam sa lunch. So, ito yung content ko ngayon, guys. Magluluto tayo ng mga paborito ng aking mga junakes. So, yun na, guys. Ito yung chicken ko. Nakamarinate na siya. Nilagay ko siyang tuyo, mint, calamansi, magic sarap, and then lagay mo na rin, and then lagyan ko siya konting what's this? Sugar. And then yun guys, naka-prefer na rin yung ating bawang, onion, black pepper, ayan, and then may prefer din ang calamansi. Hindi kasi kami mahilig sa ano guys, sa maanghang, so calamansi lang ilalagay natin. So guys, prepare ko na. Give for watching. So yun guys, naluto na yung ating adobo, pinakamasarap na adobo, and then meron akong cucumber guys, ayan, ready na sa aming lunch, ayan, so thank you for watching guys.